For today, tutulungan ko kayo kung paano natin i-level up ang ating pork o ang ating karne ng baboy na kung minsan ay nakakasawa na rin kung patatas lang at ang ating dadagdag ay mga basic ingredients na napakadaling hanapin sa ating kusina. Unang-una po ang ating garlic, of course. Alam ko, every time gumagamit po tayo nito. Ang tips po sa atin ay dagdagan po natin ang ating garlic o ang ating bawang. Dapat damihan po natin. So, instead na 2 cloves lang yung lalagay, gawin mo siya ng buong bulb ng ating garlic. At ang onions, sa halip na mas maliit, gamitin natin mas malaking onions. And sa ating patatas, ang ating potato, tips pala sa atin is mas magandang store po natin sila na hindi siya nahugasan kasi mas nare-retain nito ang freshness ng mas mahabang panahon or period of time kaysa yung hugasan natin at saka natin sila store. Kasi may yung soil po natin, tinutulungan po niyang parang nami-maintain yung temperature niya na parang nasa harden pa rin. So yan, hugasan po natin sila ng maigi. Yung soil po natin is matanggal ng maigi bago po natin sila slice. And yan. And slice po natin sila. Cubes po ang gagawin ko dito. And kung hindi ka comfortable na kutsilyo lang or knife ang gamit nyo, gumamit po kayo ng chopping board. Kasi nakakasugat din kung ganito ang pag-slice nyo na walang chopping board. Ayan. So, after po nating na-slice lahat ang ating mga vegetables, ito po ang ating karne na pinagluluan ko ng 30 minutes sa aking pressure cooker para malambot siya. And slice po natin siya sa desire natin or sa gusto nating kalaki o kaliit na slice ng ating meat. So, yan. Slice po natin siya. And dahil mainit na mainit, kaya hindi ko siya mahawakan.
okay na yan. Nailagay na natin ang ating patatas. Pwede siyang takpan ng around 5 minutes or 6. And then, hayaan na lang natin na malambot na yung patatas natin. Okay na yan, luto na. And iwasang masunog ang nasa baba o nasa ilalim ng ating pan. So, yan, i-stir lang po natin siya ng slide. And after po natin siyang stir ng slide, lagyan po natin siya ng tomato sauce or ketchup or fresh tomato. Pwedeng-pwede yan. And after nito, pwede natin siyang takpan ng konti and hayaan na lang natin siyang maluto. Pero dagdagan muna natin siya ng soy sauce. And para level up natin ang ating boring na patatas at pork lang, lagyan po natin siya ng butter. Yan po, mantikilya and our ketchup. Maglalasang masarap at talagang masarap. Kaya tatawag ang yung mga kaldero. Maubos ang yung mga kanin dito. Yan. So, pagluto na, pwede na po natin siyang i-serve. And dagdagan po natin siya ng salt or pepper. Kung gusto po natin. Depende po kasi yan kung gusto nyong mas masin. Pwede pong dagdagan ng pepper at salt. So yan, i-serve po natin sila. And enjoy po natin ang ating dinner or lunch. Pork, potato, level up. And kung bago ka pa sa aking channel, subscribe ka na sa akin para sa ating future pa na lutuan and a lot of things na pwede natin i-share or pwede kong i-share. Salamat and enjoy your dinner.